Paano nga ba ang bumili ng AXS sa Binance? If you're interested, please keep on watching. Log in sa Binance mo, i-click mo yung Buy Crypto and click P2P. USDT ang una nating bibilhin kasi walang direct na AXS na nagtitinda sa P2P. Palitan mo yung currency into PHP, make sure you buy USDT. Ang budget ko ngayon guys ay 7,000 pesos. Tignan nyo yung mga nagtitinda, yung minimum nito ay 5,000 lang. Tapos yung pangalawa, 10,000 dapat yung minimum na bilhin. Tapos yung pangatlo, doon ako pasok, 5,000 to 9,000. Pasok yung 7,000 ko doon. Dito na ako bibili. Click buy USDT sa gilid. Yung presyo niya ay 50.80. After clicking buy USDT, makikita mo na yung I want to pay. Ilagay mo yung budget mo dito. Ang nilagay ko ay 7,000 pesos. Below this, makikita mo kung ilang USDT ang marireceive mo. I-click mo na yung buy USDT. Always online naman yung mga traders dito kaya don't worry. Tinanong ko siya kung pwede yung GCash to bank. Mostly naman pwede guys. So kahit naka-bank yung payment nila, as long as meron kang balance sa GCash, pwede yon kasi pwede mag-send from GCash to bank. Nag-reply siya, sabi niya, "Hi, okay sir." Yan, ginawa niya pa ako sir. Okay, time mo na magbayad. Yung mga account name, account details, nandito po sa middle. Ayan, make sure tama po yung account number, yung bank, tsaka yung name. After that, screenshot mo yung successful payment. Send the screenshot po sa seller. And then after that, sabihin mo sent. And then, i-check niya kung na-receive na yung sinend mo. Kapag sinabi niya ng receive, pwede mo nang i-click yung transferred next. Then, click confirm. Tapos, wait ka lang, marirelease yung USDT sa'yo papunta sa funding mo. Tapos, kapag na-release na, heto na yung makikita mo, order completed. So, yung USDT, nasa P2P mo na. I-click mo yung check my account. Yung P2P ngayon ay napalitan na siya ng funding. Ayan guys, so number 1 yung USDT, meron tayong balance na $137. Sa gilid ng USDT mo, makikita mo yung transfer, i-click mo kasi itatransfer natin from funding to fiat and spot. Make sure yung asset dito ay USDT and i-click mo na yung max. Nawala na siya sa funding wallet mo. I-click mo yung wallet sa pinakataas and i-click mo yung fiat and spot. Ayan, nandito na yung USDT natin. Free po yung pag-transfer from funding to fiat and spot. Walang bayad, walang bawas sa USDT mo. I-click mo na yung trade sa pinakataas and then choose classic trade. Ayan, mapupunta ka na dito sa mga line-line na yan. Huwag kang matakot. Punta ka sa pinaka-right side. I-type mo na yung AXS. I-choose mo yung USDT AXS. Ayan po yung presyo ng AXS that time. Punta ka na dito sa pinaka-ilalim. Yung price naman guys, tingin kayo dito sa red sa left side. Pili kayo kung ano yung pinaka-mababa dyan na gusto nyo. And then i-click nyo lang yon, mapupunta siya sa price. I-zoom natin para mas makita nyo. Yung price ng AXS kada isa ay $59.85. Tapos sa 7,000 pesos, meron akong 2.30 AXS. Total niya is 137.6550. Kapag okay na, i-click mo na yung green, buy AXS. Tapos, makikita mo to, limit buy order field. Sa pinakataas to guys, sa right side, mabilis lang tong mag-show up. Okay, tara i-check natin. Punta ulit sa wallet, i-click mo yung fiat and spot. Kung makikita nyo dito, yung AXS balance ko ay $30 lang siya. That means, hindi na fulfill yung order ko talaga. So, kulang siya. Okay lang yon. Punta ulit tayo sa classic trade. Yung $30 na yon ay 1,500 lang siya. Punta ulit tayo sa trade and then click classic. Gawin natin ulit yung ginawa natin kanina. Search AXS. Click AXS USDT. Kung ano na lang yung inilagay ng system na price dito, yun na lang at saka ko na lang siya minax. And then click buy. Punta ulit tayo sa fiat and spot.
Finally, yung order natin, ayan, $137 na siya ng AXS. Yung 7,000 na pinasok ko ay naging 6,971.57, bali konti lang yung nabawas. Ayun lang guys, ganun lang po kasimple ang bumili ng AXS sa Binance. Bali guys, hindi ko po to may ipapasa sa aking RONIN kasi suspended yung network. Bali mag-search na lang kayo ng other YouTube videos or tutorials kung paano ma-transfer yung AXS papunta sa RONIN. Kung suspended yung RONIN sa time na magta-transfer kayo guys, hintayin nyo na lang po, magtiyaga kayo maghintay. Kasi kung gagamitin nyo ay ETH or ERC20, mapupunta yan sa MetaMask, tapos magbabayad ka pa ng gas fee. Bali, mauubos ka lang guys, kaya maghintay na lang po na ma-lift up yung suspension ng RON. Ayun lang guys, so stay tuned pa rin kayo for more axie tutorials and axie update. And if you like this content, please give me a thumbs up. Don't forget to subscribe to keep you more updated sa mga upcoming videos natin. Thank you guys, and I hope you are all staying safe, sane, and strong this season. Love, let's guys!